Hello mga Kadak Farming, JC de Guzman of Alpha Agventure. Last time, nag-record ako ng video patungkol sa dami o bigat ng pagkain para sa mga Pekin Ducks. In this video, share ko sa inyo yung feed intake para naman sa mga Muscovy Ducks. Yung mga pato, bibi na mas kilala natin o mas nauna sumikat sa Pilipinas kaysa sa Pekin Duck, no? Mga pato. Yung mga nandiyan, yan ang pato. No? Yung mga naglilimlim na klase ng bibi o pato. Yan. Itong mga yellow ang beak, yellow ang tuka, Pekin Ducks. Yung mga parang may maskara sa mukha, yun ang Muscovy Ducks. Itong bibigyan ko ng pagkain, Muscovy Ducks. Yan, Muscovy Ducks ang yun. Okay. So, yan ang pag-uusapan natin in this video. I can't emphasize enough kung gaano ka-importante na malaman ang wastong pagkain at tamang dami ng pagkain para sa mga Muscovy Ducks nang lumaki sila nang naaayon doon sa ideal na timbang nila relative sa kanilang edad, no? Kung kasing dadalhin lang natin sa pagtatansya ang pagpapakain, hindi lang doon sa tinatansya mo lang kung anong klase ng pagkain, kundi pati na rin doon sa kung gaano karaming pagkain, dalawa lang ang pwedeng mangyari doon. It's either ma-undernourished sila, undernourished or malnourished, or mas mapapagastos tayo kaysa sa dapat lang na ginagastos natin. Okay, sa Muscovy Duck, ganito yan. Kapag day 1 to 7, ang kakainin niyan ay chick booster. Kung pwede yung Integra 1000, pwede yun, chick booster. Gano'ng karami? 35 grams per head per day. So kung twice a day ka magpapakain, divide mo lang ng 2 yun. Divided by 2. Okay? 35 grams per day, day 1 to 7, chick booster, Integra 1000. Day 8 to 30, pwede na dyan ng chick starter, no? Integra 2000. Gano karami? 50 grams per day per bird, no? Per duck, duckling. Kapag day 31 to day 159, 65 grams per bird per day na yon. Grower pellets, po pwede ang Integra 3000 doon. Grower pellets na. Kapag day 160 to day 180, 80 grams per bird per day na yon. Ang papapakain doon yung prelay duck pellet. Kung wala sa inyo, kung walang prelay duck pellet, pwede nyo gawing 50% grower, Integra 3000. At 50% yung duck laying pellet, no? Hindi na yung prelay kung walang prelay sa inyo, no? So that's 80 grams per bird per day. Day 181, pasulong na yon hanggang sa ikal sila, 135 to 140 grams per bird per day. Yung 135 para yun sa mga babae, 140 grams para sa mga lalaki. At sama-sama silang ganyan, eh di gawin mo na lang uniform, kaming 135 per bird per day or 140 per bird per day, no? Para di ka mahirapan. Okay, so recap ko lang ha, para lang sigurado tayong nakuha nyo. Day 1 to 7, 35 grams per bird per day, chick booster. Day 8 to 30, chick starter, 50 grams per bird per day. Day 31 to 159, day 31 to 159, chick, grower pellets, 65 grams per bird per day. Day 160 to day 180, prelay, 80 grams per bird per day. Day 181, pasulong hanggang sa ikal sila, laying pellets, 135 to 140 grams per day. Para lang yan sa Muscovy Duck. Iba ang feeding program para sa mga Pekin Duck. So, remember that. Ililink ko sa dulo ng video na to yung feeding program ko para sa mga Pekin Duck. Para you can differentiate. No? So, maingay talaga ang Pekin Duck. Muscovy Duck not so much. Hindi sila ganun kaingay. So ayan, sana may napulot kayo sa bagong video na to. Kung may follow up question, comment lang. Okay? At kung gusto nyong bumili ng Muscovy Duck or Pekin Duck, nasa link ng description, nasa description ng video na to yung mga links for you to order. Okay? So this has been JC of Alpha Adventure, your source of science-based, experience-driven and technology-oriented tips on livestock farming. Ito ang mga Muscovy Duck. Ayan. Muscovy Duck. Kapag may parang maskara sila, pulang maskara, Muscovy Duck. Kapag yellow ang tuka at puro puti sila, Pekin Duck. So, hindi kayo magkakamali. Merong parang pulang maskara ang Muscovy Duck. So, mas tahimik ang Muscovy Duck kaysa sa Pekin Duck. So, isa yan sa mga considerations ninyo kung gusto nyo mag-alaga ng duck. Pekin Duck ba o Muscovy Duck? Kung meron kayong kapitbahay o kayo mismo sensitive sa ingay, Muscovy Duck ang para sa inyo. Pero mas malaki naman ang Pekin Duck kumpara sa Muscovy Duck. Kita naman ninyo, diba? Hindi lang yan balahibo. Karni talaga yan. Baka akala nyo yung ikinalaki lang ng Pekin Duck ay yung balahibo. Hindi ho. Ang Pekin Duck nga lang hindi naglilimlim. Ang Muscovy Duck naglilimlim. So talagang may trade-off kahit alin sa dalawang piliin ninyo. Ang Pekin Duck, tuloy-tuloy mangitlog. Mas malaki siya, carne-wise, pero hindi naglilimlim. Ang Muscovy Duck, maliit ng kaunti ang katawan, ang karkas kaysa sa Pekin Duck, pero naglilimlim. Ang Pekin Duck, maingay. Muscovy Duck, tahimik. Ayan, ha? For considerations.